So dito kami ngayon sa Sabtang. Port of Sabtang. Ayan. Port of Sabtang. Ayan. So sumakay kami dyan sa parang bangka. So nagre-register pa si Irene. And yeah. Tama kong lovebirds. Lovebirds. Charot. Tapos may kasama kong si Emily's. Ayan ang kasama ko. Si Emily nagsi-CR. Happy. Mamaya na ako. Ang haba pa ng pilay. Batanes, Sabtang. Hindi nyo kaya. Sumunod. Charot. Sumunod kayo. Charot. Huwag puro drawing, ituloy ang outing, ganon. Solo traveler. Perfect.